tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Namatay ang kaibigan ko na hindi man lang nakakabayad. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Hindi ko na alam kung paano at saan ko ilalabas itong sama ng loob ko. Ang bigat kasi sa dibdib. Baka sakaling sa programang ito, kahit papaano, gumaan yung nararamdaman ko. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Donna. This is my secret file. Meron akong kaibigan. Itago natin siya sa pangalang Ben. This year, month of January, nangutang siya sa akin. Sabi niya, nasa ospital daw siya. At gipit na gipit siya. Kung pupwede, hihiram daw muna siya ng 5,000 piso. Naawa naman ako sa kanya. Kasi matagal naman na kaming magkaibigan. Nakilala ko siya sa isang event. Few years ago. Supplier ako, attendee siya. Mabait siya. Entertaining. Pleasant. At madaling kausap. Marami na kami napagkwentuhan noon. Wala na siyang magulang. At may kanya-kanya ng buhay ang mga kapatid niya. Hindi siya super close sa mga kapatid niya. Kaya nga, living independently siya. Naging magaan ang loob ko sa kanya. At naisip ko pa nga, na potential client siya. At nagkatotoo naman yun, dahil nagre-refer siya ng iba pang mga kliyente sa akin. So, 5,000 pesos. Yun yung unang hiniram niya sa akin. Dineposit ko sa account niya. Then the following week, nag-message siya ulit sa akin. Nang hihiram siya ng 10,000 piso naman. Para raw sa mga test. Ang sabi niya pa, babayaran daw niya ako sa susunod na buwan pag natanggap na siya sa bagong trabaho niya. Then few minutes later, tumawag siya. Naka-video call pa. Emergency daw. At need na magawa sa kanyang isang procedure. Kung po pwede, 30,000 pesos na lang daw yung hihiramin niya. Hindi ako nag-alinlangan na tulungan siya, DJ Rocky and DJ Jello. Dahil kaibigan ko naman siya.
At alam ko na hindi naman siya pabaya sa pera. So nagpatuloy ang pagtulong ko sa kanya. Dahil naiintindihan ko na mag-isa na lang siya sa buhay. At marami siyang kinahaharap na struggles sa pagkakataong yun. The following month, hindi pa rin siya nakakabayad ng kanyang utang. And, nanghiram na naman siya. Pinahiram ko siya, unti-unti. 5K, then the following month, 3K, hanggang sa nag-accumulate to 6 digits yung utang niya sa akin. May sakit daw siya at ayaw niyang i-disclose yung information about sa sakit niya. Pero lagi siyang nagsisend sa akin yung photos niya na nasa hospital siya. So inintindi ko siya. Inintindi ng inintindi. Then, the month of June came. I received a message from Ben saying, pinangsusugal daw pala niya lahat ng pera. Nasaktan ako. As in sobra. Kasi pinaghihirapan ko din naman yung perang pinahihiram ko sa kanya. Pero hindi ako nagalit ha. Bakit? Kasi sabi ko sa sarili ko, kailangan munang mabayaran niya ako. Baka pag nagalit ako, baka hindi niya na ako bayaran. So, hindi ako nagalit sa kanya ng harapan. Naisip ko na lang, na kapag nabayaran niya na ako, ibablock ko na si Ben at hindi ko na siya kakausapin. Tumigil na rin ako magpahiram pagkatapos nun. Paulit-ulit pa rin siyang nakikiusap. Wala na raw siyang pangkain, pero hindi na talaga ako pumayag. Sa pagkakaalam ko, work from home siya. Ang trabaho niya, IT. 60K ang sahod niya per month. Nag-resign siya nung November kasi nga lilipat siya nung trabaho. And ayun, naubos yung savings niya, nagkagipitan hanggang umabot ng taong ito. And usually, yung exchange of messages namin sa Facebook. Then one day, nag-deactivate siya ng FB niya. Hindi naman niya ako na-miss out, nabigyan ng information tungkol sa Viber number niya. So doon kami nag-usap. Kinumusta ko siya. At ang sabi niya, nagpapagaling daw siya and he assured me na mababayaran niya ako. He told me na malapit na niya akong mabayaran. May inaantay lang daw siya. Then, a week passed. Tinawagan ko siya. Naisip kong kumustahin siya ulit. Para malaman kung totoo nga ba yung sinasabi niya na babayaran niya na ako. Since meron akong mga bagay na gustong bilhin gamit yung perang pinahiram ko sa kanya. Then, nung tinawagan ko siya, nagulat ako na ang sumagot sa kabilang linya ay ibang boses. Kaibigan daw siya ni Ben. At meron siyang ibinalita sa akin na ikinalambot ng tuhod ko. Oo, DJ Rocky and DJ Jello, nanlambot ang mga tuhod ko sa balitang narinig ko mula sa nagpakilalang kaibigan niya sa kabilang linya. Wala na raw si Ben. Sudden death. Biglang namatay. Ang mga kapatid at pamilya niya
Ayaw mag-disclose kung ano ang totoong dahilan ng pagkamatay niya. Sa sobrang pagkagulat ko, hindi ako nakapagsalita. Pinatay ko ang tawag. And then, I messaged Ben's Viber number. I asked kung saan yung wake at ang sabi lang sa akin kinremate at wala na raw naganap na kahit anong viewing dahil yun yung family decision. Sa sobrang pagkabigla ko, para bang may kailangan akong pag-sharean ng nalaman ko. So tinawagan ko yung best friend ko at sa kanya ko nilabas yung mga nalaman ko. So we were discussing and we were thinking, baka nagpakamatay si Ben dahil sa pagkalubog sa utang, baka may naningil, baka inatake sa puso, baka may terminal illness, hindi ko alam. Basta ang alam ko, patay na siya. At hindi na mababayaran ng pera ko. So sabi ng best friend ko, try ko na lang munang magliwaliw. So nagbasa ako ng mga affirmation about forgiveness. Nag-mental gymnastics ako. Kasi pakiramdam ko wala na akong habol. Lalong-lalo na wala naman dito yung pamilya niya. I mean, wala yung mga kapatid niya. And then I asked myself, paano ako makaka-move on? 6 digits yung naipahiram ko sa taong ito. Hindi ko rin alam. Then, few days after, Thursday to be exact, nakita ko online yung Viber number ni Ben. I assumed na ginagamit ng family niya o ibang kamag-anak niya yung phone niya. So, nag-send na lang ako ng message na, wish you were here, Ben. So, tinry ko talagang mag-move on. Tuloy lang sa buhay. Pero nito lang weekend, papunta kami ng Subic para sa isang event. Sa stopover, meron ako nakitang pamilyar na mukha. Hindi ako pwedeng magkamali. Yung belt, yung hugis ng mukha, yung ngiti, and yung cap na lagi niyang ginagamit na nakikita ko sa post niya sa social media. Si Ben. Si Ben buhay? Dito na nag-init yung katawan ko at yung ulo ko sa sobrang pagkagalit. Palapit na sana ako sa kanya pero bigla na lang siyang nawala. Na para bang multo. Then tinawagan ko yung best friend ko habang nasa sasakyan. Sabi ko, nakita ko si Ben sa stopover. Then tinanong niya ako kung sure ba akong patay na si Ben. Kung meron bang picture sa burol, meron bang death certificate o picture ng kinremate siya. Baka kasi stage lang yung nawawala o patay na itong si Ben para makaiwas sa mga pinagkakautangan. Sakit lang kasi gusto ko lang namang tumulong. Extra money ko yun eh. Pero pinaghirapan ko pa rin. Hindi ko lang ine-expect
nagagamitan niya sa sugal. At hindi pala sa ospital. Kasi kung totoong may sakit siya, hindi ko naman iisipin yung utang pero umamin naman sa akin si Ben na pinangsugal niya. At ngayon wala na siya. Tapos ngayon makikita ko na buhay siya. So nag-end yung call namin ng best friend ko. Hindi ako mapakali. Buong biyahe, tinatanong ko talaga yung sarili ko. Hallucination ko ba yun? Multo ba yun? Pero hindi. I'm sure si Ben yun. So pagkarating namin dun sa mismong venue ng event namin, sinubukan kong i-message uli yung Viber number. Nag-online na naman Then nag-send ako ng message na, Ben, kung buhay ka pa, sana man lang nag-sorry ka. No reply. Then 2 nights later, out of nowhere, nag-chat siya. Gamit ang ibang pangalan pero kilala ko na yung style niya sa pag-chat. Sabi niya, Donna, sorry. I know what I did was unforgivable. Hindi ko na kasi alam paano tatakasan lahat ng utang ko. Lahat sila naghahabol sa akin. Kaya ako sinabi na wala na ako. Kasi kung hindi, baka ako mawala ng tuluyan. Ginamit ni Ben ang kamatayan para lusutan o takasan ang responsibilidad niya, yung utang niya. So I asked him, bakit hindi ka nalang nagsabi ng totoo? Hindi mo ba naisip kung gaano kabigat yung iniwan mo sa akin? Then hindi na siya sumagot. Hindi na makontak yung number na ginamit niya sa akin. At ngayon ako yung naiwanan ng trauma. Sa pagtulong, sa pagtitiwala, sa pagkakaibigan. Hindi ko na alam kung dapat ba akong matuwa na nalaman kong buhay si Ben. O mas mainam pa nga yata na hindi ko na lang siya nakita uli. I don't know. DJ Rocky and DJ Jello, tanong ko na lang. Paano mo papatawarin ang isang taong nagkunwaring patay? Just to escape. Hindi ko na hinahanap yung 6 digits na utang niya sa akin Ang gusto ko lang, siguro, humingi siya ng tawad ng maayos. O magkaroon man lang sana ng guilt o konsensya. Kasi kahit sinong normal na tao siguro, hindi makakalimot sa taong ginawang multo ang sarili niya para lang takasan ang mga pananagutan niya. Well, hanggang dito na lang po DJ Rocky and DJ Jello. Muli, ako si Donna. At ito, ang aking secret file.